wow guys nice to meet you again how many weeks hello <laughs> oh, it's been a long time it's been man, a long time it's been a ah, long oh. time kamusta ka na kayo mga kameta mga ka RRM eto na officially third episode ng RRM edition crossover brought to you by oh, mamaya natin pasok yung mga endorsers natin eto oh, na eto na <laughs> Baka pagalitan na tayo. Puro tayong Tulfo, Amy, Sarah, Martin. Saan naman si ano? Saan naman ang opposition ng totoong opposition? Or, Sir Ronald, let's get the ball rolling. So how should the opposition approach this implosion, to put it nicely, beyond just picking the popcorns, right? I mean, aside uh -huh. from the popcorns, what can we do here? Uh, if you are the opposition. Well, I'm thinking go going into the midterms medyo popcorn yung politics ng opposition. No? Halimbawa, ani? Uh, walang pag-uusap para magbuo ng slate sa midterm. Mukha mangyayari ay either hindi na tumuloy yung mga senatorial candidates ng opposition, which is basically Kiko, Bam, at saka Shell Jokno, plus plus. No? Or uh, uh, tumakbo sila separate sa isa't isa individually. Iba si Bam, iba si Shell, iba si, si Kiko. Pero ngayon, wala akong nakikita na attempt na mag-unite into a slate. Uh, may malag propose na kahit uh, ocho derecho type, yung hindi mananalo. No? Pero at least magsisimulang magmarka. Yung kumbaga, for lack of a better example, parang look espiritu. Meron kang mga unknown pero magagaling. Ano marami naman magagaling sa sa progressive movement. Breakout stars, mga breakout yes, stars. Yes, yes. No? Si Risa naman natalo twice eh bago na sa third time. So, baka pwedeng may mga ganun, no? Magagaling, bata, no? Ah, magandang itsura, pero mamarka sa, sa election na ito. Ibig sabihin para ma-maintain yung itsura, ano ba 'to showbiz? Sa bagay. Para para oh, mayon 'yun, tama Richard no? Tama oh, siya. Oh, yeah. Mahalaga yun eh. Mahalaga yung itsura eh. No? Mahalaga yun. Uh, no. na, well, tapos ah, uh, kahit hindi mananalo, no, makakabuo ng third poll going into 2028 and even beyond. Ikalawa, yung resulta ng election uh, last year, hindi pwedeng maliitin. That's 15-16 million votes yung pink wave, no? At karamihan diyan bolly officially, of officially is, Ronald because my mind hindi ay dun sa final uh, akala nila, may, maybe yung totoong number is twice higher but uh, mahabang usapan yan. Yeah. Well, yeah. Tapos, nakita mo naman ang lalaki ng mga rallies, di ba? Na hundreds of thousands yung last last rally ay more than a million. Ibig sabihin, hindi yan hindi yan insignificant, hindi yan inconsequential, no? Na uh, nasayang dahil hindi hinarnes na sayang dahil hindi binilled into a political base going through the midterm. Pero ang tingin ko nandiyan yan, waiting to be tapped. Na kung sinong leader ang dadalin yung kanilang mga pangarap, yung mga uh, into a political project. Nandiyan yan. For now, ay wala. Pero in, hindi ibig sabihin na hindi mangyayari Uh, in the next few years. So yan yung potential base. No? Uh, pwedeng, uh, ba? somebody like Risa. Hindi ba dapat si Risa yon Hindi ba dapat dahil siya And... Yes. No? Uh, si Risa kasi legislator eh. So ayaw muna niyang mag-suffer yan no? this early. Ibig sabihin, he, he, she wants to be a legislator. At yung legislator, hindi pa pwedeng sharpest line ano nagbubuo ka ng compromise para sa iyong mga pet bills eh. di ba so yun yung binabalansin niya uh, pero after the midterms baka magbago yung kanyang complexion yeah, di ba 2028 na yan eh. pero between now midterms in a way parang si Rafi Tulpo no gusto mong mag-create ng uh, a strong foundation as a legislator which will be your foundation for a higher office later on no pero kung sakaling magpatuloy yung pagbaba both ng Marcos at saka Duterte, then pwede makasingit. Diba? Paano? Dalawang survey, parehas bumaba yung dalawa 'di eh. Diba? Yung uh, sa Pulse, 15% si BBM, 11% si Sara. Doon sa Okta, 5% si BBM, uh, 11% or 12% si Sara. Kung wala na magpapatuloy, kahit papano, makikinabang yung third poll kung iko-consolidate nila. Sinasabi ko, kung ah Kung. Dahil mahalaga yung leadership eh. At sa ngayon, walang leadership itong uh, opposition na binabanggit mo, uh, Richard. no For now. Alimbawa, anong natira sa Liberal Party? Six, seven congressmen divided into three groups. Si Congressman Bordado, na nasa minority. Na si, uh, yung presidente, si Edsel Agman presidente ng liberal na sa independent minority na binabanatan yung uh, minority bilang Iskirol or company union. Tapos yung apat lima na LP ay nasa majority. No? Hindi lang sa majority. Halimbawa, eh. si Stella Kimbo, co-author co, -author, co -author ng Maharlika. Di ba? So, anong, uh, at this point, parang walang future yung Liberal Party. Na dati, siya yung, siya yung anchor nung tinatawag nating opposition. So malamang baka magkaroon ng bagong oposisyon na hindi liberal party o hindi lang limited sa liberal party. If they play their cards well. Nasa ngayon, hindi ko pa nakikita. Yeah, Mark, before I go Ay, to sorry, there, sorry. Yeah. No, sorry sir. Single. go ahead Mark. Sorry about that. Please go ahead. Yeah. Hindi ang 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 tanong ko lang din is uh, maliba kung si if Lenny doesn't run for Senate in 2025. Chiyo, masaya, chiyo. Kasi sayang ba? Kasi baka she, she has the best chance sa from anyone dyan sa uh, legitimate opposition to win eh. Tapos, I'm almost baka masiro 100%, sila. Yeah. I'm almost 100% sure tatakbo siya as mayor sa Naga. No? Not sure. national position. Dahil, lagi na sinasabi, yan yung huling habilin ni Jesse Robredo. Huwag iwanan ang Naga. Lalo na ngayon na yung kanila dating kaalyado na mayor, bumaliktad sa kanila. No? So, kaya nga nakita mo yung picture ni GMA with uh, Lenny. Parang kanya 'le, eh, uh, United Front against the Villa Fuerte. Mukhang 'yun yung nangyayari ngayon on the local. Yeah. level. Kasi yung anak ni Gloria, si Dado, eh, is uh, kalaban yes. ng mga Villa Fuerte. Yes. Yeah. Mm -hmm. Tsaka po Tibelia. Oh, no? Tibelia so, and uh, yung mukhang, the late uh, Andaya, di ba? So sila-sila doon. Yes. Yeah. So mukhang, mukang out of the question yung national. no Pero, pero can she lead the opposition even as mayor? Ayaw na Nata? niya ayaw na niya. Pinasa na niya kay Risa. No? Who is not a liberal party? Pero yun yeah. nga yung malaba, di ba, Ronald? Pinasa yeah. kay Risa, but Risa also cannot be all the way because focus siya sa Senate. So, ang nito, di ba? Ano? Yun ang pinapaliwala ko. Yeah. Ang uh, Big R. Yun yung dilema nung sinasabi mo, opposition. At least between now and the midterms. Kaya, between now and the midterms, tingin ko talagang popcorn. Pero, bakit hindi, hindi, ko magets? Bakit why cannot why can't Len lead the opposition even with a uh, mayor position sa Naga? Kasi pwede naman siya pa rin yung oh, like uh, an East uh, East uh or like, like ano oh, like Vico. Uh, mayor. she can, she can be the head of the pink movement. The pink movement can uh, uh pwedeng magpatakbo ng mga congressman, ng mga senator. So, well, uh, even, we can do even do that as mayor of Naga. Uh, even before naman, ay reluctant siya tumakbo as vice. Tapos uh, nito ay sinasabi ng mga iba, reluctant din siya magpresidente. I'm not too sure, no? Ah, uh, diyan. So meron siyang reluctance naman talaga for national office. Ikalawa, ikaw yung bubuhat ng oposisyon, no? Ikaw yung bubuhat. At hindi yung ganoon kadali at this point na napaka-marginalized, di ba? Yun yung yun yung dilemma ni Lenny eh. mag e yan ng sobrang daming trabaho yang ganyang klasing sitwasyon ngayon lalo na sa sitwasyon ng oposisyon Mukhang at this point, gusto niyang mas maging nanay eh, sa kanyang mga anak. no Mas gusto niya na mag-spend ng more time. Ah, sa family. Uh, yeah, yun yung pamilya. Tapos, uh, local. Local. Tingin ko, it's a very personal uh, decision. It's no sure. Yung yung kanyang pang- Kaya hindi ko siya nakikita na mag-aspire for leadership or national position at this point. Ang, ang punto ko naman, parang kasi walang choice din ng opposition. If Parisa won't have a uh, much much uh, higher lead leadership role, siguro yeah. Lenny should pick her protege na. Sino, sino yung pwede niyang i-develop na doon sa mga existing nila ngayon na maaring hindi connected sa Liberal Party pero can start uh, getting wins na for the opposition or doon sa pink movement. Masayang na naman kung mawawala lang, di ba? And kasi like you said na uh, ang laki niyo na nabuo nung huling election. Yeah, exactly. Uh, Ronald, before going there, I mean, of course, the assumption here is the best thing for the opposition is to try its best to contest 2025. My count my counter argument or outside the box argument was that precisely the reason why BBM is com comfortable to take on the Duterte is because he's not threatened by the real opposition. He feels comfortable. Like, well, threat dito sa threatened. Focus not on the about Duterte's because if you yes. were threatened by, by the opposition, let's say, organizing Lenny, Risa, ganon-yan, anti Marcos, all of that, Pinico Marcos would be a fool to take on the Duterte's. You cannot fight two front but this is the classic thing. But because yung opposition, um, it, end paradoxically, end? it helped to marginalize the Duterte's. But realistically, right now, Ronald, what is the best case and worst case scenario for the opposition? Like, um. what what are the no's and what are the yes realistically given itong implosion ng unity ngayon what is the smartest way and what is the dumbest way forward Pero right? <laughs> well, una tama yung sinabi mo Richard isang dahilan dito sa intensity ng away between the Duterte and the Marcoses ay dahil walang opposition na nakikita nila makikinabang di diba? kaya no holds barred na kaagad this early no this early dapat kasi after the midterm siya eh Isang dahilan kung bakit na paaga, tingin nila wala makikinabang na iba. Pero okay, so sila na magdudurugan. Sila na magdudurugan ngayon, no? Ah, uh, mano imano, no? Ah, uh, 'yan na 'yung kanilang uh, Pero 'yung uh, tanong mo, tingin ko ay uh, kung hindi makakabuo ng political project 'yung opposition kahit uh, uphill sa midterm, tingin ko mahihirapan sila sa 2028, no? So, kailangan kahit kahit uh, yung uh, yung probabilities uh, to win sa midterm ay maliit. Tingin ko a political project should be organized for the midterm, no? Yun yung nakikita ko. Kahit yung sinasabi ko kanina na hindi sigurado mananalo, pero magmamarka as the new opposition, no? Uh, na hindi nakatali sa mga partido katulad ng Liberal Party. Uh, pero kailangan simulan niya ngayon. Kung hindi, even the 2028 may hirapan. No? may hirapan sila. No. Pero Ako yung naman lecture, di ba? Nice. Yeah. I say sorry. Sige Mark, sige, sige. Ayan. Ako naman, di ba, I was saying nung mga dating episodes natin ng uh, Real Talk, I was saying na a good exercise then for the opposition is to try to fill yung Congress with their uh, people na i-elect nung Pink Movement. If you got 15 million uh, official votes Good voting point. for Lenny. If you could get 2 million of the don baka makatatlong seat ka for Akbayan, magkatatlong seat ka for uh, Pink Movement kung magtatakbo silang ganun. And this will be people who are elected by voters na naniniwala doon sa agenda ni Lenny. di ba? Okay, so, okay. so mananagot sila doon sa mga tao na yon. Hindi, hindi yung pag na-elect na sila sa Congress, tatakbo na sila kay Romualdez, hihingi sila ng budget kagad. Di ba? So, ang, they, they were elected sa Congress para i-push to fiscalize, para i-push yung agenda. And maybe, from their lineup, doon sila makakuha ng mga next batch na aakyat, magse-senador, mag-ano. So, yun ang, yun ang nahihinayangan ako for the opposition. That's kasi a very, very good point. Oo, oh, kasi Ganito, Ronald. Ang ang proposal ko ay ganito. I agree with you, Ronald, and that's why I made the counter-argument kanina na baka actually, uh, paradoxically, this is good uh, in a sense that it gives the confidence for internal cleanup, ba diba? But, so what we can do, uh, kasi tama yung point ni is, why not yung opposition, hinay-hinay sila dun sa highest offices, sa Senate, ganon, pero medyo mag-aggressive sila sa lower because sa lower, it's not gonna be threatening, no? if you build more mayors governors ma but it builds the grassroots foundations for 2028 so so i see a perfect way of bringing both of your views together whereby opposition has to be realistic and not to be seen too threatening i don't know whatever at the national level given the lay of the land of course in a realistic situation you want everyone to. but i think if at the grassroots level lgu level malakas ang opposition it's still will will help with yung paradoxical situation na I mentioned a while ago. Kasi hindi naman ma-threaten si BBM if ang daming na ng mga opposition na mayor here and there. Still the Senate and gets mo. Kahit okay, Congress to, eh. Ano ba naman yung exactly. so that kind opposition, of opposition, di diba? Segmented approach. Aggressive. Hina -hina. Oh, hina hina above. Something like that. In an ideal situation, maganda yung bibingka strategy. Ibig sabihin, niluluto mo from uh, below. Okay, and correct. From above. Bibingka. Uh, yes, ang yes, problem, yes. Ang problema, yung opposition ay nasa ebe, pababae. Hindi mo na na-harness yung pink wave, eh, no? At this point, no? At mas intense ang local, ha. Ah? Because sa lokal, mahalaga ang command boats, swing boats, at saka machinery, war leaders, no? Sa national, mahalaga ang market boats, which is basically media, no? Kaya nga uh, halimbawa kahit wala ni isang uh, governor si Risa, nanalo siya as senator. And sometimes the funds needed for a governor or a congressman are the same as the funds needed for a senatorial campaign, no? Yung hindi nagkakalayo. Lalo na yung malalaking districts. Lalo na yung malalaking so, logistics ang issue mo so, dito, parang so, so oh. hirap dahil iba yung requirement sa local eh. It's about world leadership. Eh. Yung kalaban De mo diyan matagal nang nakabaon eh. Oh, oh, oh. Tapos yung yung pink movement Dynasty. Hindi naka hindi nakabuelo. Kaya party list ako, kaya party list yung ang, ang problema Mark, ang problema Mark na, na bago na yung party list eh. No, even yung mga original like Bayan Muna, Anak Pawis, Akbayan, Anak Mindanao, no? Magdalo, wipe out eh. Dahil lang may hawak hindi, na ng party list. Yun na, Do yun doon papasok pa si Lenny. Hindi naman doon natin na, makikita yung yung draw ni Lenny sa supporters niya na even ang liberal, hangover. Even ang oh, so liberal yun. party, nagbuo ng party list. Improbable na manalo sila, even with Lenny. No? Dahil nga, ang party list na mostly are billionaires eh. Ang head ng APRO is party list, sa ah? saldi ko, no? Ang mga deputy uh, deputy speakers are party list, no? These are kaya yung mga dati na wipe out almost eh no almost pero Ay, I, no, I, would no, have to no. I would have to disagree sir oh. sir ano and, I mean gets ko yung sila Zaldico and all that maganda pero, to maganda to two, let's go then oh, yeah. if you look at the top two na winners of course Tulfo is Tulfo di ba pero yung number two which is yung party list na sinuportahan ko last election one rider party list which is uh, dahil dun sa kasikatan ng isang Colonel Bosita sa mga rider that's why we were able to get the number two spot pero ang after ng one rider puro ano na, puro ako Bicol na, puro tingog na. So yun ang yung, yung sinasabi niyo na ganoon na. Pero merong may, letong chance for uh sikat na nationwide na influencer na makakuha ng number one, number two, number three. So I think yes. mas, mas kaya yon. Pero, yun pero kaya ang pinag ano. kasi natin Mark, is a progressive party eh na merong kumpletong platform, etc. Hindi yan kumiklik na sa mga botante. Eh. Sa kanila mas mahalaga one issue eh. Diba yung one ano one rider ito yung issue nila. Pero yung halimbawa kami noong nagsimula, yung party list, these are comprehensive political parties. Eh. Hindi yun ang appeal ng botante ngayon eh. Di ba? Ah, uh, yun yung yun yung problema dito sa party list. At this point, no? This uh, kasang gusto nila Nish, niche party list, di ba? So, yes, yes, na, yes. O, yes. May, may question din ako sa inyong dalawa. Um okay. ito na chismis na tatakbo for Congress next election. Mar Rojas. Is it still part of the opposition? Ano ba? I I doubt it. Kailan hinahanda... pinapalitigan mo yung shirt mo? Sorry Ronald. Mukhang so, <laughs> nahanda niya. Mukhang <laughs> niya na yung anak niya. Brilliant sa Apple. Well, yun yung hinahanda niya yung anak niya, no? Okay. Ang, ang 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 political future sa ni Mar, eh kung ma appoint siya sa cabinet. Pero wow. sa ngayon wala yan eh. Pero kung tata, talo ka as as a as a senator, president, hours talo ka uh, as president, talo ka as senator. Kung matatalo ka pa as congressman, no? Naku, delikado. <laughs> 'Di ba? Pero matatalo kaya siya sa San Rojas? Do you think it's well, possible na well, yung kampi naman nyo, yung mga nandun? Yung, kalaban nila ang governor eh. di Diba? Oh like Mar Rojas na doon yung Rojas. Yung kalaban <laughs> nila eh. No? So ibig sabihin, hindi ka rin sigurado. Hindi ka rin sigurado. Hindi, sigurado. hindi ka rin sigurado dahil yung kalaban niya ang nanalo eh. Sa, uh, as governor, no? Yun yung kwan. So, uh, tapos, Uh, itatali mo na yung, yung political future sa Congressista lang. 'Di ba? Yun yung inyo yung, yung delikado dahil So this is a probable para sa anak niya. And Richard yung anak niya, napapansin ko, guwapo. May itsura. Ay yung taga New York yata siya or something before. Ayaw ko so, yung... nakikita ko lang eh nag sa minsan matangkad, itsura, makikilala. Yeah, yun, Mark, uh, yun, Mark, medyo may counting possibility. Uh, the opposition uh, should look at that. Yun ang sinasabi ko. Yung mga talaga ganon. si Mark Gambo. Uh. Uh, uh, eye on the, yeah, eye on yeah. the ball. Yeah, <laughs> siyempre, ano ba? si Biko Soto is a good investment. Pero hindi pa siya pwedeng tumakbo for president sa 2028. No? Ayun yung, tapos may isa pa siyang term as mayor. Ganon din si Magalong sa midterm. No? So, yan ay mga possible, pero baka mahirapan sa 2028. No? Yan yung... Uh, That's it. okay. Let's end this episode before we go to the last episode, which will be West Philippine Sea. Um, Trillianes, ka if there's one thing, let, let, let me be honest, Ronald. If there's one thing that softened the kasi ganito, di ba, sabi ko, never Marcos, never Duterte, I think the malakas na group within the broader opposition, right? I think one of the things that softened a lot of Never Marcos and probably even harder than more than never Duterte is the West Philippine Sea and, South, and foreign policy issue. And uh, thanks to Mark Marco, <laughs> na yung, yung term na realignment or, or um na we kept on mentioning. Nung isa sa mga opposition stalwarts and I'm talking about trillianes, the or more and and the context was BBM doing it right so West Philippine Sea or correcting the Duterte mistake. si Trillanes is not opposed to the government. So hindi siya opposition, no? Hindi siya critical sa gobyerno. Tatang ex ex opposition. Oh, oh, ikalawa ay mukhang yung option niya ay dalawa. Yung isa ay pumasok sa executive as cabinet or undersecretary or adviser, no? Tingin ko open siya diyan. Ikalawa as a mayor of Caloocan City. No, yun yung yun yung dalawa niyang pinag hindi Senate, hindi Vice President, kundi yung dalawa. no? So, depende kung sino mauna. Kung ma-appoint siya, appoint siya ni Juan, una, sulugan na talaga ng tulayan with the Duterte. Kung papalayain si Laila de Lima, tapos i-appoint ia si Senate Rellanes, yeah. talagang, talagang uh, wala nang balikan yan. No? Uh, pero that is a distinct possibility. No? At ikalawa, pinoproject na yung sarili niya as a possible mayoral candidate sa Caloocan City. Pero hindi siya opposition. Oh, Ronald, let's push the sense it. na ino-oppose okay. na yung gobyerno. Oh. Ino-oppose yes. na yung mga Duterte. So, ex-opposition. Ex-opposition. Okay. Oh. Now, let's push it to its logical uh, conclusion. Let's say uh, um, Leila is freed uh, in the near future. Let's say that's a Christmas gift no, you know, to our Filipino conscience. Can Layla play a role, kind of like semi Mandela figure, right? Like yes. I was the only one, blah blah blah, and then she'll be nominated for then the Nobel Peace Prize, maganon, which I think she probably deserves, right? Uh, can't she be like the other figure here? We're yes. But Layla yes. coming back with vengeance. <laughs> yes. Pero I doubt kung tatakbo siya sa midterm. Dahil alam niya masikip. No, masyado masikip yung midterm. halos ang pinagtatalunan na lang sa midterm, Mark, one or two seats, eh. 'di ba? Halos yung sampu, labing isa sigurado na 'yon eh. So, masyadong masikip. Masyadong masikip yung uh, yung midterm na. Yan. Kaya I doubt kung lalaban si Laila. Ngayon, pwede siyang maging leader. No, pero siyempre, hindi ganoon kataas yung kanyang political mileage. Natalo siya eh uh, nitong uh, mga nakaraang eleksyon. So, yeah, but uh, under crazy circumstances. I mean, yeah, uh, pero I, kailangan niyang yeah. yung sarili niya. No? Kailangan niyang mag-create na mas compelling political narrative. Sabi mo, possibly a Mandela. Pero karamihan naman sa Pilipino, hindi alam si Mandela. Eh. So, so anong, anong narrative yung gagawin niya? Baka pwedeng pagtulungan nyo ni Mark dahil magaling kayo dyan sa Oh, kwanis. si Mark, so, magaling yan. Ah, si Magka-vlogger na rin si, ano, si Lila. Oo. <laughs> oh, Vlogger <laughs> natin, Oh. Podcaster na, o. Oh. Ang sigurado ko, ang sigurado ko, babanatan ni Lila yung mga Duterte. Yes. Hindi no? pa sa kanya. 100%. Sigurado ko. Ngayon, ano so, yung magiging narrative niya, tingin ko ay magpapahinga muna si Laila for a while. no? <laughs> so, so essentially, yeah. so, essentially, Ronald, like, our advice is war of position muna for the opposition at the highest yeah. level. Mamaya yeah. na yung war of maneuver. As far as maneuver is concerned, let's leave it to the team implosion, no? Uh, I, so, I see where you're coming from. I think this is a strategic thinking. Word. So, kasi parating inisim ng tao, anong gagawin ko ngayon? Minsan, mas ma mahalaga yung anong hindi ko gagawin, saan ako po position para later on, kung may tamang opportunity, you strike for it, diba? And maybe 2025 is not the right time yet. So, so this is the interesting thing, Ronald, no? Na, um, yes, there's a downside to not mobilizing the opposition right away after elections, but there was an unexpected upside to it. And then we should look at the realities and the uh the the realistic options also for the opposition, right? I think that perfectly cool. sets a tone for for the defining issue or increasing defining issue in Philippine politics because my contention is surprise, surprise, foreign policy suddenly and defining <laughs> issue in foreign policy. Who would have thought about that? But it's happening. only in the philippines right on that note thank you very much uh how na uh, richard or kung gusto mo no takbo tayo pare-pareho yeah. tapos debate debate tayo sa sa kongreso no Patay so, sila dyan. Patay sila dyan. A gentleman from Baguio City. No? Yeah, so, let's go. where did he pick his ideas? What a garbage can. Uh, Ama, makapatrol <laughs> ko sila sa Twitter. Patay sila sa akin. Eh, Doon tayo mag-Joe uh, tayo mag Rogan, di ba? Sa... Yeah. Eh, so, tayo pag nakikinig ako sa kapreso, bored, bored, bored na ako eh. Bala, di ba? Eh wala na yung wala mas, eh, mas Garcia, wala na yung oh. Ronnie wala <laughs> na yung Mag excitement yung, tayo yung, di ba wala na si Encel na ito yung sarili di ba so right. <laughs> sa Senado naman wala na yung mga joke no wala na yung mga Nino wala Yatino, na. wala, wala na. na yung Lorenzo Tanyada di ba Mayro, ang meron dyan yung nag, uh, nagsusuklay ng bigote di ba And, okay. bato bato yung nagaganyan sa may, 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 may lumuluhod yes, di ba yung ganyan <laughs> So, <laughs> ito sa ano na, di ba? Imagine mo na nagpabakbakan tayo, no? The gentle lad, niyo na, oh, Mexico City! na. Dito na sila makinig sa atin, huwag na yung congress na Mas, <laughs> mas exciting ang podcast ngayon. Huwag mo sira ang negosyo natin dito na sa kukuha entertainment. Maraming salamat again sa mga ka-RRM natin. Uh, and next episode, abangan natin, pag-usapan natin something very close to our heart. I think this is it. I mean, this is really my job, right? Foreign policy, in many ways. <laughs> and I'm kind of worried. I hope you two guys will make me feel better. Mariah Salah, thank you very much, and talk to you soon.